Tatlong bagay ang nananatili: ang pagtitiwala, pag-asa, at pag-ibig. Ngunit ang pinakadakila sa mga ito ay ang pag-ibig. Ito'y para sa mga nagtitiwala, umaasa, at umiibig. Ito'y para sa iyo. Pakinggan mo. Walang kasamang takot ang pag-ibig sapagkat ang takot ay kaugnay ng parusa. Ngunit humagasa ang sigwa, sinalanta ang lahat ng natira, binasag ang pagtitiwala, nawala ang pag-asa, at lulunod ang pag-ibig. Nalunod ang pag-ibig. Nagpanutang-utang sa kawalan ang pusong nag-iisa, nabaligiran siya ng kadiliman. Hinila, pailalim sa karagatan ang sinungalingan at tinangay ng malalakas na alon ng lungkot at ang pusong nag-iisa ay binalot ng buot. Ito'y para sa mga nahihirapan magtiwala. Ito'y para sa mga nawawala ng pag-asa. Ito'y para sa mga naghahanap ng tunay na pag-ibig. Ito'y para sa iyo. Pakinggan mo. Ang pusong nag-iisa ay puso ng bawat isa. Ang nalulungkot ay sisigla. Ang kasinungalingan ay papalitan ng katotohanan. Ang kadiliman ay mapupuksa ng liwanag. Tanging sa pangalan ng isang pag-ibig, matutuhos ang lahat. Ang saklolo sa pusong nag-iisa ay ang dakilang pag-ibig ni Kristo. Bumubulong siya sa iyo. Tanggapin mo ako. Aatayin mo kita. Ipadarama sa iyo ang aking puso, ang alab ng pag-ibig na hindi nakakasunog sa halip ay bumubuo sa pusong durog. Kumakatag po sa nawawala, nagkakako sa nalulunod. Halika, lumapit ka. Ang pusong binuunan na ay puso ng bawat isa. Mabubuo muli ang pagtitiwala, mahahanap muli ang pag-asa, kasamang aahon ang pag-ibig, kasamang aahon ang pag-ibig. Ito'y para sa iyo. Pakinggan mo. Ika'y manalig sa alam.